Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dansot. Taong 1974, Dasol, Pangasinan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naglalako ng mga alimango itong si Dansot sa kanilang lugar. Kagaya ng karamihan, pangkaraniwan lang din ang kanyang buhay. Bata pa lamang siya, iginugol na niya ang kanyang oras sa pangingisda. Kaya nung tumanda na siya, yun din ang nakalakihan niyang trabaho. Nasa edad 30 taong gulang na nito si Dansot. Meron siyang 5 anak, 2 dito nag-aaral sa Maynila. Kinuha kasi yon ng pinsan niya, kaya alang-alang sa maayos na hinaharap ng mga ito, ipinaubaya niya yon. Kahit 5 na lamang sila noon sa kanilang tahanan, hindi niya maipagkakailang naghihirap pa rin sila. May mga araw kasing hindi nabibenta ang kanyang mga paninda, kaya na may napipilitan silang ulamin ito. Kung pagkain lang din noon ang pag-uusapan, aminado naman siyang hindi sila mauubusan. Subalit, dahil sa pangangailangan ng kanilang mga anak, kaya kinailangan niyang magkayod para kumita. Kapag wala siyang ginagawa, kung kani-kanino siya noon nagpapautos, may maiuwi lamang na baon ng kanyang mga anak. Sa loob ng 1 dekada, ganun palagi ang ginagawa ni Dansot hanggang sa dumating ang puntong nagkasakit siya. Noong hindi pa ito malala, nagagawa niya pa ring magtrabaho, pero nang tamaan na nito ang kanyang mga paa, doon na siya nawala ng kakayahang maghanap buhay para sa kanyang pamilya. Habang patuloy siya noong sinisingil ng kanyang katawan, awang-awa naman siya noon sa kanyang mga anak dahil sa pagtigil ng mga ito sa pag-aaral, matulungan lamang sila. Kung kani-kaninong tao na rin siya humingi ng tulong noon, pero ni isa sa mga ito, walang nakalunas sa iniinda niyang karamdaman. Ultimo ang mga manghuhulang kanyang pinagkonsultahan, walang kakayahan para malaman kung ano ang naging sanhi nito. Basta ang sinabi na lang ng mga ito sa kanya, sinisingil na siya ng kanyang katawan dahil sa katandaan. Magmula noong nangyari sa kanya ang bagay na yon, unti-unti na niyang nararanasan ang kalbaryo ng buhay niya. Minsan, hindi na siya gaanong kumakain dahil sa labis na kahihiyan sa mga anak niya. Palagi na rin siya noong mainiti ng ulo na parabang kapag tiningnan siya ng mga taong hindi niya kapamilya, inaakala niyang kinukutya siya ng mga ito. Dahil sa pagbabago ng ugali noon ni Dansot, kaya na may nagbigay yon ng matinding dagok sa kanila. Ilang beses na rin naman niyang tinapat ang kanyang asawa na iwan na siya, pero hindi nito kayang gawin ang nais niyang mangyari. Ayon sa asawa niya, nagsumpaan sila sa harapan ng Panginoon, kaya hindi niya maaaring iwan siya nito sa mga panahon ng kanyang kahinaan. Nang marinig naman ni Dansot ang sinabi nito sa kanya, kahit papaano, nakaramdam naman siya ng tuwa sa kanyang sarili. Sa halos ilang buwan pa nilang paghahanap ng manggagamot, meron silang nakilalang matandang lalaki na maraming kaalaman pagdating sa mga sakit kagaya ng mga barang at kulam. Halos ilang araw din itong nagpabalik-balik sa bahay nila hanggang sa dumating ang puntong napagtanto na nito kung ano ang sakit niya. Ayon sa lalaking yon, 2 matataas na uri ng tamawong naninirahan sa tubig ang bumalda sa kanyang katawan. Maaaring nakuha niya ito sa pamamalaot o hindi naman kaya'y meron siyang napatay na anak ng mga nilalang na yon. Dagdag pa nito na sa ganun niyang estado, wala na yung nakikita pang lunas para bumalik siya sa dati niyang lakas at anyo. Ipinakita rin sa kanya ang tabingi niyang balikat buhat sa ilang taong kawalan ng lakas nito. Wala na akong nakikitang pag-asa sa iyo, Dansot. Habang buhay ka ng baldado.
Ang tanging magagawa mo, maging masaya sa bawat araw ng buhay mo. Pero kung hangad mong bumalik sa normal, meron akong sasabihin sa iyo. Yun nga lang, wag na wag mo kong sisisihin sa magiging balik nito sa iyo. Mapanganib ang kapahangasan mong gumaling, Dansot. Wag na wag mo yang kakalimutan. Wika ng matandang lalaki sa kanya. Kaya yun sinabi ng matanda, gawa ng nasipat nito ang pagmamalabis niya na madaig ang karamdaman niyang yun. Pagkarinig naman ni Dansot sa sinabi ng matanda, nagpumilit naman siyang umupo habang pabulong na sumasagot ng, nakahanda ako sa lahat ng kabayaran. Ang hangad ko lang gumaling. Wala akong pakialam kung manggagaling ang kapangyarihan na yon sa kung sino mang demonyo. Matapos naman itong marinig ang sinabi niya, humagigik lang naman ito na para bang hindi nito maipagkakaila ang nararamdaman nitong saya. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, muling bumulong yun sa kanyang tenga ukol sa kinakailangan niyang gawin para bumalik ang dati niyang lakas. Ilang araw mula ngayon, sasapit ang pista sa lugar niyo. Maraming manlalako ritong mapapadpad. Hanapin mo ang manlalakong nagngangalang Hunas. Sabihin mo, pinapunta kita sa kanya. Kapag narinig niya ang pangalan ko, maghintay ka. Ibibigay niya ang kinakailangan mo ng libre. Pero paalala lang, Dansot, wala nang bawian sa oras na natanggap mo na ito. Nasa sayo ang pasya. Pag-isipan mo ito habang wala pa. Babala sa kanya ng matanda. Pagkalahad nito sa kanya ng tungkol sa bagay na yon, agad naman yung nagpaalam sa kanyang asawa. Nang siya na lamang ang natira sa loob ng bahay nila, hindi niya maipagkakaila ang labis na tuwa na kanyang nararamdaman. Animoy sa ilang taong gano'n ang kanyang estado, tila bang nagkaroon siya ng malaking pag-asa. Sa paglipas ng mga araw, walang ibang ginawa si Dansot kundi ang kumain ng marami upang magkaroon ng lakas. Sa pagsapit ng pista, nagpumilit siyang lumabas sa bahay nila at lumibot sa baryo. Kahit akay-akay siya noon ng kanyang 3 anak, hindi niya na yun pinansin pa, gawa ng sa isip-isip niya, malapit na ang pagwawakas ng pagtitiis nito sa kanya. Sa loob ng 2 araw, walang patid ang kanyang paglilibot sa lugar. Mapaumaga man o gabi, hindi ito problema sa kanya. Pagtungtong ng 3 araw, doon na nga tuluyang napansin ni Dansot ang pagdating ng isang manlalako sa lugar nila. Sa unang tingin, malakas ang kanyang kutob na yun na ang kanyang hinahanap, buhat sa bukod tangi nitong itsura. Sa paglapit niya sa taong yun kasama ang kanyang mga anak, hindi naman siya nagdalawang isip na tanungin ang pangalan nito. Pagkarinig niya sa pangalang Hunas, agad naman niyang inilahad dito ang pangalan ng matandang lalaking minsang tumulong sa kanya. Dahil sa kanyang sinabi, kitang-kita niya kung papaano bumukas sa pagmumukha nito ang pagkakaroon ng interes sa kanya. Pagtitig sa kanya ng taong yon, napangiti lang naman ito habang nagwiwika sa kanya ng, ikaw pala ang dahilan kung bakit ako pumunta rito. Maghintay ka. Ibibigay ko sa iyo ang kailangan mo. Matapos nitong makapagsalita ng garalgal, agad naman yung naglakad patungo sa likurang bahagi ng kanyang kalabaw, kung saan walang kaabog-abog itong pumasok sa kanggang pinalilibutan ng itim na tela. Paglabas nito, meron yung daladalang kulay lilang kay Mito na agad din namang ibinigay sa kanya.
Ayon sa lalaking yon, huwag niyang kainin ang laman nito, bagkus buto lamang roon ang kuhain niya para lunukin. Inabisuhan din siya nitong huwag yung ngunguyain nang sa gayoy hindi siya nito malason. Kapag nalunok mo na ang lahat ng buto, ilibing mo sa ilalim ng silid mo ang lahat ng laman at balat nito. Sa unang gabi makakaranas ka ng gutom, pero mas mainam na tiisin mo lamang ito. Tandaan mo, Dansot, hindi pangkaraniwan ang gagawin mo. Isang pagkakamali lang, maaaring mawala ang lahat ng bagay na mahalaga sa iyo. Tatanungin kita, handa ka bang itaya ang lahat ng yan para sa pagbalik ng lakas mo? Dagdag na tanong ng lalaking yun sa kanya. Pagtango naman ni Dansot sa sinabi nito, dali-dali naman itong pinalo ang alaga nitong kalabaw na siyang naging sanhi upang makalayo na yon sa kanilang kinaroroonan. Makalipas pa ang ilang minutong pag-iisip sa mga bagay na inilahad ng lalaki, napilitan na rin silang bumalik sa kanilang tahanan. Pagkaraan pa ng ilang minuto, panatag nang nakahiga si Dansot sa kanyang silid, hawak-hawak ang lilang bunga ng kaimito. Habang pinagmamasdan niya ito, hindi niya mawari pero pakiramdam niya, gumagalaw ang balat ng prutas na yon. Yung tipong para itong usok na iniihipan ng mahinang hangin. Ganon ang kanyang nakikita, kaya hindi niya maipagkakailang nahihiwagahan siya. Sa pagsapit ng gabi, matapos nilang kumain ng panghapunan, dahan-dahan nang binuksan ni Dansot ang prutas. Paghati niya nito, agad namang bumungad sa kanya ang napakalansa nitong amoy na halos lumaganap sa kabuuan ng kanilang tahanan. Gayunpaman, hindi pa rin siya nito napigilan, kaya namay ang ginawa niya, marahang kinuha ang lahat ng buto nito. Pagkahiwalay niya ng buto sa laman, walang pagdadalawang isip naman niya yung nilulon habang patuloy na iniisip ang magiging kahihinatna ng kanyang ginawa. Makalipas pa ang ilang minuto, matapos niyang malunok ang lahat ng buto, doon na niya dahan-dahang nararamdaman ang animoy pagginhawa ng kanyang katawan. Nang magkaroon na siya ng lakas, agad naman siyang bumaba sa kanyang higaan para ilibing ang tira ng prutas. Maya-maya pa, nang makabalik na siya sa higaan niya, agad naman siyang niyakap ng antok na siyang naging sanhi upang hindi niya mamalayan ang kanyang pag-idlip. Pagmulat ng kanyang mga mata, doon bumungad sa kanya ang mga butas ng kanilang tahanan na dinaraanan ng liwanag ng araw. Dahil sa kanyang mga nakita, dali-dali naman siyang bumaba sa kanyang higaan at kasabay nito ang malakas niyang pagsigaw dahil nagawa na pala niyang makatayo ng hindi niya namamalayan. Yung lukot niya noong mga binti at tabingi niyang balikat, bigla na lamang bumalik sa normal pagkaraan lamang ng isang gabi. Pagkarinig naman ng kanyang asawa sa mga nangyari, agad naman siya nitong pinasok sa loob na siya namang ikinagulat rin nito buhat sa kanyang mga nadatnan. Alam nilang isang milagro ang nangyari noon sa kanya, pero mas pinili nilang wag na muna yung pagtuunan ng pansin dahil ang mahalaga para sa kanila, nakabalik na siya. Upang hindi magtaka ang mga kababaryo nila, nagpalipas pa muna ng ilang linggo si Dansot bago siya nagpasyang magpakita sa mga ito. Inabot din siya ng ilang buwan kakaaktong paralisado pa ang kalahating katawan para naman kahit papaano hindi siya nito mapagdudahan. Subalit, habang tumatagal ang mga araw na nasa ganoon siyang kalagayan, napapansin niyang nagiging madalas na ang pagramdam niya ng kakaibang gutom. Ayon kay Dansot, hindi pangkaraniwan ang nararamdaman niyang gutom noong mga panahong yon dahil sa hindi yon kayang alisin ng mga pangkaraniwang pagkain. Yung tipong
Maliban sa inihahanda ng kanyang asawa, meron pa siyang isang pagkaing hindi maisip-isip na nais niyang tikman. Dagdag pa ni Dansot na kahit gaano pa siya noon kabusog, nananatili pa rin siyang gutom. Nalaman niya lamang noon ang kanyang nais kainin noong mga sandaling pinakatay siya ng manok ng kanyang asawa. Magmula noong natikman niya ang dugo nito, mas lalo pa siyang naghangad na kumain ng laman. Hindi laman ng hayop, bagkus ay laman ng tao. Sinubukan niya ring kontrolin ang iniisip niya ngayon, pero habang patagal ng patagal, tila bang mismong ang kanyang sarili na ang nakakalaban niya. Isang gabi, habang mahimbing siyang natutulog, may dumapong kakaibang lamig sa kanyang katawan. Pagmulat ng kanyang mga mata, kitang-kita niya kung papaano tubuan ang balat niya ng mahahabang balahibo habang patuloy yung nasisinagan ng liwanag ng buwan. Pagkaalis niya sa lugar na kinaroroonan nito, agad namang nawala ang balahibong yon matapos niya itong maitago sa liwanag. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagramdam, napapansin naman niyang parang napakasigla ng katawan niya. Wala na rin siya noong nararamdamang antok, kaya na may nagdesisyon siyang lumabas ng kanilang bahay. Subalit, pagdating niya noon sa kanilang bakuran, bigla na lamang niyang narinig ang pagsialulungan ng mga aso at kasabay nito ang dahan-dahang pagdilim ng kanyang paningin. Pagkalas ng kanyang wisyo sa kanyang katawan, napansin na lamang niya ang kanyang sariling nakahiga sa kanyang higaan, balot na balot, nang natuyong dugo ang kanyang dalawang kamay at bibig. Bago pa man ito makita ng kanyang asawa, agad naman niya yung pinunas sa kumot niya, sabay lakad patungo sa kanilang kusina. Magmula noong nangyari sa kanya ang bagay na yon, naging madalas na ang kanyang paglakad tuwing gabi. Noong una, inakala niyang panaginip lamang ito pero hindi niya maipagkakaila ang mga patunay tuwing gumigising siya. Bukod sa madamo niyang mga paa, palagi ring nakakalat sa katawan niya ang mga dugo na hindi niya mawari kung saan niya ba nakukuha. Nagsimula na ring kumalat ang usap-usapan sa kanilang lugar ukol sa mga nangyayari sa ibayong baryong di kalayuan sa tinitirahan nila. Dahil dito, nagdesisyon si Dansot na lumayo sa liwanag ng buwan. Alam niya kasi noong tuwing kabilugan lamang siya nagkakaroon ng ganoong gawain, kaya hanggat maaari, pinipilit niya yung taguan. Sa loob ng 3 buwan, naging maayos naman ang kanyang ginagawa. Hindi na siya nakakaranas ng ganoong gawain na siya namang labis niyang ipinagpapasalamat. Akala niya magtutuloy-tuloy na ito pero dumating ang isang araw, nagimbal sila ng isang problema. Yung anak niyang babaeng tumigil sa pag-aaral, ginamit ng dating guro nito. Hindi alam ni Dansot kung papaano yun nagsimula pero iisa lang ang kanyang nasa isip at yun ay ang patayin ang lumapastangan sa bunso niyang anak na babae. Ilang araw niya ring pinagplanuhan ang bagay na yan hanggang sa dumating ang puntong napag-alaman niya kayang-kaya niya palang kontrolin ang kanyang ginagawa tuwing sumasapit ang kabilugan ng buwan. Sa pagtungtong ng huling linggo ng buwang iyon, napakaliwanag ng gabi. Ang liwanag nito kumakalat sa iba't ibang dako ng lugar na siya namang naging pabor para sa kanya. Bago niya nilisan noon ang kanilang tahanan, mahinahon muna siyang nagpaalam sa kanyang asawa para hindi siya nito pagdudahan. Habang binabagtas niya ang baryo, nanginginig naman ang kanyang buong katawan na parabang hindi na siya makapaghintay na mapuntahan ang tahanan ng dating guro nito sa karatig baryo. Pagdaan niya noon sa isang maliit na palayan, doon bumungad sa kanya ang isang maliit na kubo kung saan sa labas nito naroon ang isang pamilyang paulit-ulit na tumatawa sa kanya.
Dala ng kuryosidad noon ni Dansot, agad naman niyang nilapitan ng mga panauhing yon habang seryoso itong tinatanong ng, "Ba't kayo tumatawa? May nakakatawa ba sa ginagawa ko?" Nang marinig naman yon ng padre de pamilya, agad naman yung humarap sa kanya habang sumasagot ito ng, "Gumagala ka ng 10 oras. Ganyan pa ang anyo mo. Magpalit ka na. Parang hindi ang pangwangis mo sa galit na iyong nadarama. Nais mo bang ipaghiganti ang iyong anak? Eto, kunin mo. Ibuhos mo sa katawan mo para makapagpalit anyo ka na." Kasabay ng pagwika nito ay ang pag-abot naman sa kanya nito ng isang garapong langis. Pwersahan din siyang pinahubad ng pamilyang yon at pinakain ng putik. Noong una nahihiya pa siya, pero nang mapansin niyang sanay naman ang mga nilalang na yon na makakita ng ganon, itinuon na lamang niya ang kanyang wisyo sa pagsunod sa mga nais nito. Pagbuhos niya ng langis sa kanyang katawan, unti-unti naman niyang nararamdaman ang pagkakaroon niya ng hindi masukat na lakas. Dahan-dahan na rin niyang napapansin ang pagpapalit niya ng anyo hanggang sa hindi naglaon na sipat niya ang paghaba ng kanyang mga galamay at pagkakaroon niya ng isang pakpak na parang sa paniki. Nag-umpisa na ring mamula ang kanyang paningin at kasabay nito ang pagramdam niya ng lakas na halos humigit sa lakas ng 100 tao. Matapos niyang makapagpalit ng anyo, bigla naman siyang umatungal ng napakalakas habang mabilisang tinatahak ang daan. Sa sobrang bilis ng kanyang paggalaw, segundo lang ang lumipas, narating na niya ang baryong nais niyang puntahan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, ginamit niya ang amoy ng lalaking yon para matunto ng pinagtataguan nito. Nang makumpirma na ni Dansot ang lugar na nais niyang puntahan, agad naman niya yung hinanap hanggang sa marating na niya ang kinaroroonan nito. Nadapo siya noon sa pinakaunahang bahagi ng baryo kung saan bibihira pa lamang ang mga bahay na nakatayo. "Demonyo ka? Dito ka lang pala nakatira. Humanda ka sa akin. Pagsisisihan mong ipinanganak ka pa." Wika ni Dansot sa kanyang isip habang nanlilisik na pinagmamasdan ang bahay ng dating guro ng kanyang anak na gumawa doon ng matinding kasalanan. Pagtiklop ng kanyang mga kamao, 7 ulit niyang pinaikutan ng bahay nito habang paulit-ulit niya yung tinatakot at sinisindak. Nang maramdaman na niyang gising na ang lahat ng taong nakatira rito, hindi na siya nag-atubili pang wasakin ang bahay na yon sa pamamagitan ng pagdaan sa dingding nitong gawa lamang sa pinagtagpi-tagping pawid. Pagpasok niya sa loob, walang awa naman niyang pinatay ang lahat ng taong yon, pagpapakita ng kanyang galit sa taong gumawa ng karumal-dumal na bagay sa kanyang anak. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang matira na lamang ang taong pakay niya, agad naman niya yung kinaladkad papalabas habang nakatarak sa binti nito ang kanyang matatalas na kuko. Pagdating nila noon sa talahiban, buhay niya yung binalatan at kasabay nito ang walang habas niya doong pagsapak na halos muntik-muntikan ng ikabura ng pagmumuka nito. Hindi na rin pinakinggan ni Dansot ang lahat ng rason ng taong yon, gawa ng naniniwala siya sa lahat ng bagay na inilahad ng anak niya. Pagtungtong ng hating gabi, tuluyan na niyang pinaslang ang lalaki sa pamamagitan ng pagdukot ng puso nito at pagkain dito. Matapos ang mga pangyayari, dali-dali naman siyang umuwi sa kanila na parabang wala man lang ginawa. Pagkaraan ng ilang araw, doon pa lamang nila nalaman ang tungkol sa nangyari sa pamilya ng lalaki. Bagaman marami ang sumubok na alamin ang katotohanan, sa likod ng pagkamatay nito, walang nagtagumpay.
Bukod kasi sa napakalinis ng pagpatay dito ni Dansot, sinigurado niya ring walang makakasaksi sa ginawa niyang yon. Pagkaraan pa ng mga buwan at sa pagsapit ng sumunod na taon, mas lalo pang tumindi ang hangarin niyang kumain ng karne ng tao. Sinubukan na rin niya ang lahat ng paraan para makaiwas dito, pero mas lalo lang yung lumalala. Nang dumating sa puntong napansin niyang ultimo yung mga anak niya ay pinagbabalakan na niya, doon na siya naglakas loob na ilahad ang lahat ng katotohanan sa kanyang asawa. Bagaman alam niyang ikakasira yon ng kanyang sariling pamilya, mas nanaisin niya pa noong gano'n ang mangyari kesa naman siya ang maging dahilan ng pagkamatay ng mga ito. Matapos namang mapag-alaman ng kanyang anak at asawa ang lahat-lahat, halos wala yung naisagot sa kanya. Gayunpaman, sa kabila ng mga ipinagtapat niya, nanatili pa rin ang pagkilala nito sa kanya bilang padre de pamilya. Mga anak, patawarin niyo ako sa ginawa kong ito. Wala akong ibang hangad kundi ang protektahan kayo. Pero ngayon, parang pasama na ng pasama ang nararamdaman ko. Kinakailangan ko na itong tapusin, alang-alang sa inyo. Malungkot na wika ni Dansot matapos niyang ilahad ang katotohanan sa likod ng kanyang buong pagkatao. Bagaman sinabi niya ito, hindi yun gaanong pinansin ng kanyang mag-iina. Ni minsan kasi, hindi pumasok sa isipan ng mga ito na magpakamatay siya. Pero 3 araw lang ang lumipas magmula noong inilahad niya ang bagay na yon, natagpuan siya ng kanyang anak na nakabitin sa puno ng nyog at wala ng buhay. Dahil sa pagkamatay ni Dansot, napuno naman ng paghihinagpis ang kanyang pamilya. Hindi na rin yun nabalitaan ng mga anak niyang nasa Maynila at nalaman na lamang nila ito noong nakauwi na sila. Pero alam niyo ba, na kahit matagal ng panahong patay itong si Dansot, nanatili pa rin ang kanyang istorya sa kanyang mga kamag-anak na binansagan nila na mahiwagang kay mito na kinain ni Dansot. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam niyo sa pagkakatanda ko, yung mga ganitong klase ng kwento, yung merong kapansanan, tapos bubunuin or parang bubuyuin ba ang tawag doon, yung parang aalukin ng mga demonyo na kung gusto mong bumalik yung dati mong lakas, eto yung mga kapalit. 'Di ba? Ang sayang lang dito kasi sobrang konti ng information natin tungkol dun sa nagbigay kay Dansot. Well, ang sabi naman kasi sa kanya nung unang matanda, ikaw ang bahala kung gagawin mo to o hindi. Kasi dun sa mga ibang kwento natin, talagang inalok eh. Dito parang, bahala ka Dansot, gawin mo kung anong alam mo makakabuti sa'yo. Oo, gagaling ka dyan. Pero matindi yung kapalit niyan. Siguro si Dansot ayaw maging batugan, ayaw maging pabigat sa pamilya nila. Kaya ang ginawa niya, tinanggap na lang niya, di ba? Pero hindi niya alam na yung pala yung magiging kapalit no, na magiging nasa side siya ng demonyo. Yung sasama siya, kakain siya ng laman ng tao. Diba? Ito yung mga uri ng aswang na hihintayin ka magkaroon ng matinding karamdaman na hindi mo matanggap sa sarili mo na may ganun kang karamdaman, tapos aalukin ka ng isa sa mga klase ng pangyayanggaw nila para kumalat yung lahi nila. Dito nga pinadaan sa prutas. Kay Mito nga eh, diba? So medyo nakakatakot lang pag yung ayaw mo magkaroon ng karamdaman na eventually magkakaroon naman tayong lahat. Well, wag naman sana. Pero hindi natin talaga maiiwasan yung mapait na nakatadhana para sa mga sarili natin. Pero sa edad kasi ni Dansot na 30 pa lang mahigit, hindi nga katanggap-tanggap yun kasi bata pa yun di ba? Pero kayo pa rin, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.